Ayan mga kachaps, ito na yung aking nilutong tinulang, ito yung special European sweet and spicy tinulang manok with papaya. Nano? Kada ba ay sir, tinulang manok. Hello mga kachapsoy, welcome back to my channel. At ngayong gabi, magluluto tayo ngayon ng tinulang manok na may sahog na papaya. Ayan. Ito, tapos na akong mamanit ng ng papaya. Ayan, tapos na rin akong gumawa ng ng sibuyas at lasuna. So iligpit na natin itong napag-anahan ko. Ayun mga kachapsoy, maghiwa naman tayo ng dagdagan natin ng lasuna konti lang kasi. Ayan. Sige. Ayan, okay na to. Ayan, buksan na natin yung ating manok. Bumili tayo ng manok sa bayan, kani-kanina lang. Hindi na natin nakuha ng video. Sige, linisin muna natin yung ating manok. Shoutout nga pala sa binila namin ito. Hindi kami binigyan ng discount. Sige, linisin muna natin. Hiyay! May mga tungaw pa. So, natin. So, akin, isa, dalawa sa akin, tatlo sa akin, no. Sa akin. Bahala na sila sa kanila. Sige, linisin na natin mga kachapsoy. Ayan, bilangin natin na ganito yung pagluluto ng ulam. Kailangan binibilang yan para alam natin kung ilan yung budget. Isa, dalawa, ay, ilalain ko to. Parang malaki eh. Dito to. Para akin. Tatlo, apat, lima, anim, ito, walo, siyam, sampo, unsi, dusi, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 50 lahat mga kachaps. Tapos ulitin lang natin, ibalik lang natin. Basta importante talaga sa paglilinis, tinitingnan mo na kung nasaan yung pipiliin mong tao mo. LOL! Mahirap na kasi. May mga pag sa bahay kasi na may mga kasama kang mabahog. Ayan, inuunahan ka sa malalaking ulam. Tapos hangoy muli. Malinis naman to eh. Ayan, maglagay muna tayo ng cooking oil. Ito na yung ginamit natin na wala kasi tayo dito malaking kaldero at kawali. Ayan, nilalagay ko na yung laso ng sibuyas. Pinagsabay-sabay ko na kasi tumatapsik yung tumatapsik ng ng kalayo. Woo! Ayan, pagkatapos niyan, para lumambot agad din yung ating manok, isasalang na natin, tapos tatakpan natin para lumabas yung kanyang natural na acidity. Ayan mga kachaps, isa lang na natin yung ulam. Ayan, yung manok. Naku, mapaparami tayo ng kain ito mamaya. Ayan, ubusin na natin, tapos takpan kaagad natin para lumambot. Ayan.
So, konting ukay-ukay. Okay dito. Ay, nako. Hawakan ko na. Balik ko, ayan. Ano ba yan? Tapos, syempre, habang tayo nag-aantay na maluto, ayan oh. Ayan yung sinalang ko. Habang tayo nag-aantay na maluto, syempre, papusing-pusing muna tayo dito. Tapos, magligpit tayo ng ating mga kalat dito. Ayan oh. Iligpit natin yung ating mga kalat na pinagbalatan ng sahog. And by the way mga kachapsoy, mamaya may surprise ako sa inyo. Mamaya sa maggagawa tayo magbe-blend tayo mag-shake tayo ng tawag dito. Ito oh. Alam nyo ba kung ano to? Yan. Avocado. Gagawa tayo ng Australian Special European avocado sweet and spicy shake. Ayan. Ayan mga kachapsoy, tingnan natin yung ating nilulutong tinulang manok. Ayan. By the way mga kachapsoy, isinahog ko na pala yung gulay. Isinabay ko na kasi matigas yung yung ulo. Hindi matigas. Matigas yung kapayas. Ayan. Yung kapayas, sintigas ng batang ito. Ayan. Ay mga katapsoy. Paluto na yung aking niluluto. Adi pagluwas ng pizza. Kaya ate. Ngayon, lalagyan na natin ng seasoning. Hindi lang natin babanggitin yung pangalan dahil hindi na huwag mo ba't sabihin dahil hindi naman tayo binayaran. Hala, klaro. Sino? Ay, nandito kayo na malasa. Ay, mga kapaksoy. So ngayon, antayin na lang natin na tuluyang maluto. Sige, tikman ko. Mainit. Tama lang yung lasa. Sige, pakulan lang natin ng konti. Ayan. Ayan, luto na. So, ayan mga kachapsoy, ito na yung aking nilutong tinulang, ito yung Special European Sweet and Spicy Tinulang Manok with Papaya. Nano? Ano ba ay sir, tinulang manok. Ayan, nandito yung mga kasamahan ko sa pananampalataya. Manginginain na kami. So ayan mga kachapsoy. Tadihan na natin. Mainit. Ayan, kuha tayo ng ayan, kuha tayo ng gulay. Gulay muna. Kuha tayo ng gulay. Tapos hala, nawala na yung nilain kong tayud. Hala, yung mga nilain kong tayud nawala na ho. Sino kaya sa dalawang to ang kumuha? Ito siguro. A few moments later. Ayan mga katapsoy, ngayon naman tapos na tayong magluto kanina ng tinulang basta mahaba yung pangalan basta special tinulang manok. Ayan, ngayon naman ay gagawa tayo ng shika-shika-shik, ishik-shik mo, shika-shika-shik, tuko-tuko-tuko-shika-shika-shik. Ayan. So, ang ating ingredients ay, of course, mayroon tayo ditong special European avocado. Tapos, mayroon din tayo ditong special cowbell condensed milk.
syempre, andito ginagawa ko na yung ano, hinihiwa ko na yung tawag dito, yung avocado. Ayan. Sandali, tanggalin ko. Wow, presko oh. Mga kachapsoy. Tanggalin ko lang yung uyas. Ayan. O, ipakita ko mga kachapsoy ah. Ito, wow na wow. May nag-uubo sa ano. May nag-uubo. Oh, tingnan ninyo. Fresh na fresh. Tapos, of course, mga kachapsoy, ito, mayroon tayo ditong yellow, pero puti yung kulay. Tapos, may sugar tayo. Nasaan ba yung sugar natin? So, nandito yung ating blender. Ayan. So, katulong ko yung aking pamangkin. Ayan, oh. Ikaw na lang yung magda-dance doon. Ayan, of course, mayroon tayo ditong sugar. So, ayan, mga kachapsoy. Tapos ng ating shika-shika-shik. Ayan. Ayan, mga kachapsoy, oh. Ito na yung special Hawaiian, Australian. Grabe, ho. Hindi talaga makapaniwala. Sarap.